Crackers. Magtawag na lang. Kagayan pala. Hello po sa ating 13 viewers. Kay Kakumpi, ilaw po Kakumpi. Kamusta ka na Kakumpi? Akala ko sa ating news. Meron na po tita. Pati sukaan na, ready na. Hello po sa Renato Aguinaldo. Magandang gabi po sa inyo dyan. Kamusta daw ang ngipin nila Auntie Paseng? Kamusta daw ante? Ano, magaling na? Okay na rin po. Medyo ano pa yung mga kwan nila, mga gums na namamaga pa. Ilang araw lang yan, ano na yan, magsarado na. Hello po Sir Rolando Segundo. Hello po. Good morning po. Tagay mga ante. Pisaw. Nag-ano na oh. Pwede na siguro. Karangkong tayo malang. Magluto kami ng makaramong-kamong guys. Ayun na. Konti-kontian mo lang. Kasi kami lang tayo. Meron ka sana nung pang patuyo ng mantika. Selyase ko din mo. Ay, selyase. Meron ko sa? Meron. Bilisan mo oh. Makulit. Wala! Naglaki na! Nagbusi na. Hinami yung kwan. Sensei, ayaw ka. Luta eh. Oh, luto na tonte. Halo-haloin mo di. Wag naksot yan. Nakaraw yung apoy ah. Nainaan ko na. Nainaan ko na. Nagkagulo. Nainaan ko na. Malulag yan ante eh. Luta eh. Tataran sa ante. Sandok na plastic yung dinala. Konti-konti lang ante. Meron ang kalaban natin. Kala ko marami. Hindi mo kanya. Pero ante ko may apple pa. Pero ko may apple pa. Anong ating mga ka-dragon? Buko pandan birthday daw natin sa isakto may manok na ang ginakatay. Uy, wala pa nga ngayon. Advance na. I-advance na lang nga daw. Sakto yung buko pandan namin, tapos sakto nagkakatay din sila ng kuhan. Manok. Tatlo yan. Tapos nauna lang yung isa. Eh, binaril na rin nila. Mainit yan. Yan, shoutout po kay Carleia Polido. Hello po kapatid, ingat din sa Dubai. Ingat. Nauna ka? Ha? Nauna ka? Binaril sila. Crunchy. Hindi na crunchy? Sausawan. Sahon din ang sama? Tama. Medyo may makulubot ka dito. Hindi ko masyadong nakarata guys. Natarata ako kahit ano lang napindot ko na pala. Nasandok? Kuha niya plastic na sandok eh. Yan, hello po kay Sis... Baba ba to? Sis Drilo. Kay Cecilio Balbin from San Diego, California. Hello po. Hello po. Babae po kayo. Babae po kayo. Sir Cecilio or Ma'am Cecilio? Cecilio Balbin. Tagalog ng buko. Okay. Ilang bato ito eh. Bakit bato ito? Shout out sa mga senior na magkaipin na. Ayan, shout out. Shout out daw. Kantiligaya at 20 pa senior may mga ngipin. Magkakangipin na, malapit na. Malapit Halgal na. na yun ng mga matitigas. Malapit na magngal-ngal ng mangga. Pwede na ka? Dan na yun. Sana ko. Manuot na naman. Yan na naman natang ano. Nag-aamihan na nga, magulan na naman. Sabi
Nagdapis lang din pala yung bala siguro na yun. Kulang ko na yun. Hindi nag-conrict pati yung buto niya dito. Oh. May nakuha kang bala? Dito? Good morning mga Dragon Ladies. Musta mga senior? Nagtapos lang yun. Kamusta daw Nagtapos kayo lang na. Buti today? po. Shout out nyo si Ma'am Myla Ubando. Nakaluto na kayo ng manok. Ako. Magandang umaga po. Tanghali. Pero nga dyan. Tanghali. Pero ang kuplito, may tingnan na rin ako sus. Ay, platito. Pagsawasawan. Kapit yung bitito. Hindi na nga pala mga Lawan sama ko ng madinig ko siya. mayroon din nainahan ko ang gusto. Ngayon ang sarap. Bigas lang. Saan yung platito dyan kanina? Pinapasok niya sa loob. Sasawa natin. Yan, kamusta na po si Ate G at Kuya Ango? Sabi ni, ni Isko. Si Isko. Ako na matulog. Pinsa namin? Isko Galamay. Ayda. Ano daw Okay lang. status? Okay lang. Okay lang na. Ano yung okay na yun? Kayo na ba? Sa December na. Bro, kasal na sa December. Mahina ba diyan? Mahina? Sa Ate Jen mo daw ka. Naman naman aging sanda. Naman natin. Ay, makulibok ko. Maluto sa gitna. Kung makakon ng utoy. Mahina yan. Oh. Kung mahina. Hindi maluto? Ay, suka niya. Ay, suka niya. Ay, sukal ka no? Kung mahina, hindi maluto, tita? Yan, shout out po kay Sir Victor Bero from Alba. Hello po, Sir Victor. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Albay. Hindi ko pa tapos panoorin vlog nyo. May live na naman. So, ayan. Thank you. It's me. Sana wag po kayo mag-skip ng ads. Kasi, mahina na yung views namin. Diyan na lang tayo babawi, guys. Muna na ako magkain. Hindi. Sira man na dyan. Luto na Tapang. agad. Kulang pang sabaw. Pag-adaw. Hmm? Kailangan ang tijab sa baw. Di ba mag-ibot ng sabaw? Kailangan. Ganda naman na. Hindi na padidik na. Bakit daw hindi tayo nagsali sa ultramarathon? Ayun nga, sayang. Hindi pa namin alam na yung araw na yun yung ultramarathon. Di sana nakasali kami ni Gigi. Yung. Hindi kasi nung araw na yun, masasakit pa rin yung binti namin. Kaya nag-jogging din kami nung kaya, hindi patay na. Huwag mo na lang dyan. Nagulat na ako. Duman sila Kuya Joey. Sila Kuya Galang. Ay, yung isang araw tayo? Ay, nga daw yung nagpakonsulat. Ganda na ako. Yung tanggal boy. Kain ko na lang. Pa-picture ay, sabi ng tatay. Nakita nila na may gaga. Shout out po kay Tita Florenda Quinto. Hello, Hello po, po. Ma'am Florenda. Pinapa-shout out po ni Ma'am Ingat po kayo dyan. Flor Agana. Hindi lang siya maghang masyado. Kuha ka lang rap po. Kuha ka na gayang tarap. Magluto ulit tayo mamaya kapag kulang. Sarap na kalambot. Dito ako isang ano. Ikaw? Chef. Sa 27 magluto kayo. Hello po sir. Ikating ka ba tayo? Hello po, Kating. Laging nag-update. Ayun na. Ano ito, suka? Anong lutuin natin sa Albay? Tigro. Supas, pansit, spaghetti. Kaya nga nag-double time si Kuya Dan Magardes para may panghanda kay Ating sa Maglitsin tayo ng maglitsin tayo ng manok. daw magdibo ah. Yung maliit ng bakong ko na yung nakalaman. Sana all. Pang nasigit na yung natin na yung nakadito. Oo, kami namin dito. Tulang nang mag-asuan. Mag-uwi ka na. Kailan ka mag-uwi?
Sa 28 daw. Nagkala namin. Kaya siya. Ate Joan. Ay, natin dyan. Oh, 28. Ha? Malpas ka? Ayan guys, may petsa na ang uwi natin, Joanne. Abangan nyo sa 28. Magbutos dito. Hindi nagabutos Hindi mo ba? doon nagabutong. Ito gabutos yun. Kaya sila bigyan. Kulurong. Ito ako werta eh. Walang ayuda eh nga raw. Hindi ako ayuda na. Mahirap ayuda. Balaw. Buti malutong pa rin kahit sa loob. Sinanon tayo, di ka Yan, shout out po kay Ma'am Dina Padonia. Pinapa-shout out po ni Sir Renato Aguinaldo. Hello po Ingat po kayo sa dyan. Aguinaldo family. Hindi sukangan te. Puro aradag na kasi natira. Wala na yung kwan. Naibos ko gaya mo. Kamso ka malagbalan. Pwede naman. Pero meron pa kami doon isang ganyan pa ulit. Walang makahangan. Hindi. Sorry. Hindi masyado. Naman ng mga tanong, baka naluto mo alaw na itang papayan. Kaya mo lang sugar cane to bo. Hindi. Kita papayan na. Kunam ko. Kung may ngipin pa man akong isa. Ay, isa. Ay, pala malamis namin. Yan, shout out po kay Renato Maala from Alberta, Canada. Hello po, Sir Renato. Ano po? Ingat po dyan sa Canada. Sugaw ko. Kayang-kayangan. Hindi na yung kasi parang. Hindi ko lang. Nakita ko kayo sa ultramarathon vlog ng Harabas. Salamat kay Master Dragon. Binigyan sila ng dragon fruit ni... Oh, buti may inabot po sila na ano, na 3 piraso. Sino? Tinabi ko yun at ginapalamig ko. Sila ang nakakain. Sala ba? Si Kuya Joey, kasi ano, cameraman. Nagaw na. Ganda ng tubig. Kaya hindi namin kaya yung ganun. Hanggang batuili lang kami guys. Hanggang batuili nga lang. Nakakaklapot ng katawan. Si Kuya Ajop yata hindi niya inabot yung ano. Hindi niya natapos. Ang bayan. Magulan kasi. Parang kay din niya man. Parang iba. Yan, shout out po kay Ma'am Cheryl De La Cruz from California. Hello po Ma'am Cheryl. Ano po? Ingat po kayo dyan. Kita-kita tayo sa bagong taon. Saan kayo? Saan ka magpunta? Kung saan tayo. And hi camera girl in the DFL team. How's your day? Hope all is great. Keep up the nice videos going. Enjoying every video. Stay safe and God bless Ba't magkano everyone ano? in your team. Thank you so much po Sir Joey Luhan. Ingat din po kayo ng palagi. Pansit. Ganda niya. Yes, ay magbili ka tapos lutuin mo pa. Kung kunti lang may diferensya. Ay maganda ka na ng bata. Oo. Kasi alam mo siya may birthday, siya rin magluto-luto, no? Dapat ginapaglutuan siya. Kaya kami. Dapat ginapaglutuan siya, hindi siyang magluto. Ay, mga pala. Pwede rin doon na lang pala tayo ah. Saan? Ayun. Daan. Sasagbitiro sa ilo sa birthdayan mo. Wala nang Kasi naman tayo doon. Ilan tayo? 8? pwede ah. Isa, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, shout out po kay Lala and Terrence Ward from California. Always watching your videos mga kadragon yan. Thank you so much. Thank you so much po. Ingat Thank you po po. kayo dyan. Ingat po kayo dyan. I love watching your videos every day from Oxnard, California. Yan. Thank you po. Sir Glenn Tamayo. Kahit matakpan. Ay, ngayon unang nanaksakan ko talaga. Kailang kasalante at makauwi nga din. Yan, kailangan sa nyo ni Ako. Ikaw manghang. Hi mga beautiful ladies ng DFL. Shout out po. Kailang kasal na Greta. Yan. Hindi pa po namin Ma'am Maricel Inocencio. Si Gigi, sana magka-boyfriend na at malapit siya mag-senior. Shout out Gigi. Pan po. Grabe. Nasa kalahati pala.
Grabe naman 30. si 32. 32, o di, Naku, wala ka na kalahati. Years na. ilang years na lang bago mag-senior. Tagal pa rin. 28 years pa. Maabot ko kaya yun? Iwanin ko, maabot pa natin yung senior. Ngayon pa lang kasi guys, stress na. Stress yung mga kan. Balay. Suka. Repair na po. Ayun o. Ang tatakan ko pa na sila. Hi Gigi Peng at mga auntie. Shout out naman from Stockton, California. Yan. Shout out po Mama Faye. Ingat Hello dyan po, sa California. Ma'am Faye. Miss Camera Girl, kailan namin mas kilala yung dawan mo? Nakabalik na po siya ng Korea eh. You are the one. Huwag po kayo maingay ha. Si ano po, si Lemon. Nax. Feeling. Shout out, mega love shout out Lemon. Hindi ka man lang nagpakita sa akin. Sana naman sa susunod dito ka kahit sa Oriental lang. Sayang. Kung pinag-ipunan natin yung ticket, Magkano kaya yun? dapat tininda natin yung mga kidney natin para nakita natin si Lemon. Kahit ka tita, ibinda namin kidin namin. Para meron pang pamilya. Dilalo na kayo makakita. Wala yung And hello po kay Camarita Victor at kay Angelita Tahanlang. Good morning po sa lahat. Yan. Good morning din po. Hindi makita din. Tapos makita din. Ako nga magluto. Hindi pa nagtigas yung po natin. Hindi pa yun. Anong lutuin mo? Ay, ikaw Yan, luto ganyan. para perfect. Magluto pa. Sige. Wala na. Naging halo lang. Mapait. Naibos ah. Alam mo na una, mapait. Peng, pahingi. Masarap yan. Ay, opo, malutong-lutong. Ikaw nga tinagaya pa luto. Kuhanin mo nga. Subutin mo nga ng crunchy. Ito na sa gilid. Harap. Kaya mapan na. Wala nang pangluya. Yan, shout out po kay Ma'am Florence Orongan from Imos, Cavite. Hello po! Hello po. Ingat po kayo dyan. Pagpududong tayo sa ito, tapang kapasita ko yun. Shout out po Kabsat Jessie Adventures ng Pantabangan, Nueva Ecija. Yan, hello po kay Jessie Adventures. Shout out po sa inyo. Ingat po dyan sa Nueva Ecija. Tamis-tamis naman. So, Manang Greta Vlog, miss you all guys. Miss you, Ate Greta. See you. Mag-uwi ka na lang sabi ng Tiligaya. Uwi ka na. Nabis ka na namin Greta. Mag-uwi ka na. Awan na tagaray. Walang maingat. Walang galakgak na malaki. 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 Ah, Katatapos lang panoorin bago nyo pong upload. Super happy po kila Auntie Pasing at Auntie Ligaya. Finally, good at dangipin danton. Yun, sa pala kuman. Mag-abot sa sa anniversary namin. Kasi ang sabi po ng dentist parang 1 month bago may lagay yung nila, pustiso. Ngayon tayo confirm. Katan ulit. Hanapan pa kayo ng ngipin sa cemetery. baka kaya hindi niya binalik yung ngipin ko Joke eh. lang, ante. Binalik niya doon sa kumbaga. Ay, sabi niya, antik to. Ikon Sabi niya niya, lang yan. antik to. I-refer niya yun. Sa tissue. Ayun lang din ilagay niya. Isa lang man. Angutin mo pag may rum-rum. Ano niya lang yan, yung sandirin niya lang yan. Baka marami na siyang naibon eh. Hindi, meron pa. Pag si JJ ikinasal, akin ng cake. Ano po, 10 layer po. Tandaan po namin yan, Ma'am Cheryl de la Cruz, ha. May cake ka na, Jay. May ninong ka na, may ninang. Groom na lang ang wala. May taga-hugas pa guys, meron na. May tagahugas ka na rin ng plato. Ang tuligaya. Groom na lang talaga.
Kaya daw nyo na yan. Problema. Nandun pa sa may kaso ng kwan. Mansalain yung tayo. Congratulations Auntie Pasing at Auntie Ligaya sa bagong ngipin. Thank you po. Ano kaya itsura nyo, Nante? Excited na rin ako makita ang itsura nyo. Siguro Hindi na nakalubog yung ganito nyo. Pag ganyan Kaya sila po rin sa Naku, pinutan niya. ano, ante, may magligaw na sa inyo. Ayaw nga ng Uncle Marcel. Lucilo. Baka daw makakita ng ano si Auntie Pasing. Baka daw may magka-crush na kay Auntie Pasing. Excuse me po. Nagsulo po. Diyan, Ante. Minutes na tayo. Lucilo. Kuya Dan, pakita ka naman sa camera. Boses lang naririnig. Shout out Kuya Dan. Makaalis na po busy po kasi talaga yun. Ano yun pag nagpunta dito, mabilisan lang nakain, gano'n. Tapos larga na ulit. Napadaan. Napadaan lang. Namin niya yung tinola. Kapag hindi na siya guys busy, yan, makakasama natin si Kuya Dan. Yung shout out po kay Sir Michael Carion from Valenzuela City. Hello po. Legit DFL since day one. Wow, thank you so Thank much, you so much Sir po. Michael Carion. Tama, kain ka ng manghang. Ate. And shout out din po kay Ma'am Raquel Lagundino. Hello po. Kay Ryan Marbaldo. Kay Maggie Tabung. Hi Bibi, asan na ba si Alex? Si Alex po ay may 5 ng anak. Sa Alex po ay nasa... Yan. Hello po, Ma'am Mayla Gilyado. Yan, thank you so much. Anong oras na? So ayan guys, i-end na namin ang aming live today. Salamat po sa mga nakijoy sa aming live. Yan, abangan nyo po yung mga susunod nating vlog. And thank you so much. Bye po. Thank you so much po. Thank you po. Nagpasilip lang kami.